Ate na din. Ano yan, ha? Ate na din. Para ang dami natin bisikin. Ang dami natin bisikin, ha? Ang dami natin bisikin. O kumot mo. Yung kumot ni ate na yun. Pwede bisikin natin. Na. Kumot ni ate na yun. Kumot naman ni mama. Bisikin. Kasi pag yan ano dyan, ayaw na makita mo. Opo, kuha niyo akong towel.
Padaan po. Si ate na din. Si ate na din, Chi, ay ayan, may istorbo.
Nakailang palit na pala ito, ano? Ay, Diyos ko, oo. Yung unang pinagawa ko sa kanya, mali. Ay, ginawa niya,